Composer, Russell Aclio Sandio. Lyricist, Just Ryan Robert Enoch. Interpreters, Marie Clarice Pinali and Charlie Ann Turing. Arranged by Joseph Barudo. Ang kakakabi, Maria. Stay for a while. Good night. Huh?
Nabisan mo? Dahil sa gilid na dito, natin mga pipis maganda kaya itong nagapa kami, di ba? O, kaya niya, ano yung hindi mo pundar na ready? Sing! Salamat kayo dito. Salamat kayo. Salamat kayo Diyos. Magkagahon sa talaan. Please upstage and receive cash from the organizing committee. The song, the persons behind the song, Agkaka Kami Maria. Thank you so much.